Mga kaibigan, welcome back. Ito, pag-uusapan po natin na naging laban ni Kai Soto dito sa Illawarra Hawks. Nanalo sila, 90-80 ang score. Si Kai Soto, unfortunately, ay 0 points sa laban na ito. 11 minutes ang playing time. At pag-uusapan natin din etong player na napakaangas. Etong si Randall, siya naman po ang inangasan ng player ng Hawks. At ang major topic natin dito, alam nyo kung ano? About dito kay CJ Bruton, nagbitaw ito ng mga salita nung nakaraan. Matatamis na salita about dito kay Kai Soto. So, tinupad niya nga ba o hindi? Yan ang pag-uusapan natin. Kai Soto, maganda ba o pangit ang pinakitang laro dito sa Illawarra Hawks? Kaibigan, kung akong tatanungin kasi nanood po talaga ako at nakikita ko yung mga stats niya dito, eto tanggalin lang po natin yung tatlong turnovers na Kai Soto sa laban nito. Masasabi kong maganda na ang kanyang pinakitang laro kahit siya ay 0 points. Kasi kitang-kita talaga, ramdam na ramdam ng Illawarra Hawks etong depensa ni Kai Soto. In short, maganda po naging depensa ni Kai Soto dito sa laban nito. Tsaka yung kanyang rebounding. Eto, pagdating naman sa offense ay pangit po naging offense ng pambato natin sa laban na ito. Kasi given na naman niya, limitado ang touches. Imagine, dalawa lang po yung field goal ni Kai Soto dito sa kanyang 11 minutes. Bihirang-bihirang makakuha ko ng bola at minsan nauuwi pa sa turnovers. Kaya hindi maganda yung kanya pong performance in term of offense. Craig Randall, ang napakaangas na player ng Adelaide. Inangasan po niya yung kanyang mga teammates at eto yung mga coaches nung nakaraan lamang. At dito sa laban na ito, siya naman ang inangasan ni Dengdeng, ang player ng Illawarra Hawks. Kaibigan, nauna na etong si Dengdeng, hinabol pa nitong si Randall. Pagkasalpak ni Dengdeng, talagang tinitigan niya, nilabas niya pa yung kanyang dila dito. Hindi ko na lang nakuha ng mga kaibigan at inantay niya etong si Randall. Nagkaangasan yung dalawa mga kaibigan at hindi po talaga may iwasan na may maangasan talaga o may mainis dito kay Craig Randall base doon sa naging reaction at sa kanyang body language nung nakaraan lamang nung inangasan niya yung kanyang mga coaches. Kasi alam na lahat yan. So eto, pag-uusapan naman po natin mga kaibigan. Itong major topic natin. CJ Bruton, nagkaroon ito ng press con nung nakaraan lamang before ang game nito. Marami siyang binitawan na matatamis na salita about dito kay Kai Soto. So ito na nga, naglaro na sila ngayon. Kaibigan, ikaw ang tatanungin ko, tinupad ba niya yung matatamis na salita na binitawan niya o hindi? So ito mga kaibigan, masasabi ko rito habang ikinagkokomento ng opinion mo. Kasi kailangan ko talaga madinig ang opinion po ninyo about dito. Eto mga kaibigan, naglaro lamang po si Kai Soto ng 11 minutes sa laban na ito at binangko ni Coach CJ Bruton sa buong fourth quarter. Kaibigan, take note, rookie si Kai Soto or last season mga kaibigan, nag-average si Kai Soto ng 15 minutes per game. At dito, after niya magbitaw ng mga salitang yon, 11 minutes po yung binigay niya kay Kai Soto at binangko pa niya ng fourth quarter. So in short mga kaibigan, disappointed po talaga ako about dito. About dito nga kay Coach CJ na mga salita, mukhang alam ko na mga kaibigan ang dahilan kung bakit nababash etong si Coach CJ Bruton. So ito, masasabi ko rito, ayoko naman po na ibabash nyo sila or ang Adelaide or si CJ Bruton. Ito'y napapag-usapan lamang po natin. Alam ko na ngayon ang dahilan kung bakit nababash etong si CJ Bruton. So ito mga kaibigan, babatiin ko lamang po etong nagpapabati sa akin. Unang-una na si Jodel De Leon, Dan Noblesa, Jay Ruiz, Edgardo Ibanez, Mags La Arnifam, at Dodong Joseph. Thank you so much for watching guys, and God bless.